This is a Tagalog tutorial po for teachers on how to add an image or yung cover photo in Edmodo Class. Punta lang po kayo sa subject, nalalagyan nyo po ng picture. For example, methods of research, subject, and then pagka nag-appear na po ito, makikita nyo po dito sa bandang itaas, sa gitna, ang Add Class Image. Click nyo po yan, and dapat ang i-upload nyo po, hindi po dapat mag-exceed ng 10 MB para po i-accept niya po yung file. Search po natin sa computer natin ang image. Pwede pong class picture or picture po ninyo as their teacher. Pwede nyo pong ilagay. Then open. Then hintayin nyo pong mag-upload. And then pagka in-accept po ang image na in-upload po ninyo, mag-a-appear po dito, naka-highlight ang save button. And then anytime, pwede nyo naman po siyang i-change. Pwede nyong palitan ang picture sa klase po ninyo. Then click save if okay na po sa inyo yon. And makikita nyo po dito, na mag-a-appear na ang picture. Hintayin lang po natin. Ayan. So, kung meron po kayong sariling picture, try nyo pong ilagay para mas colorful and mas maa-appreciate ng mga estudyante po natin, especially kung makikita din po nila yung faces nila, pictures nila, dito po sa klase pong hinahandle po ninyo. What if nag-decide po kayo na palitan ang picture? So, ang gagawin nyo lang po, click nyo po itong tatlong dot. And then, makikita nyo po dito yung change class image or remove class image. Kung gusto nyo pong palitan ito, click nyo po ang change class image. Then, same setup po. Click nyo po ang add class image. And then, select po kayo ng picture. Then, click nyo lang po yung open. And then, mapapalitan na po yung picture. Existing picture na in-upload po ninyo. And if you want to delete the picture, remove class image. Yan, na-refresh po natin. And makikita po ninyo, wala na po ang image. Pwede nyo rin pong palitan yung class color. Alin po yun? Ito po yun. So, from this color to this color. Pero walang picture. Yan po ang magiging result. And then, gusto nyo na po ulit maglagay ng class image, click lang po ulit yun. And that's it. Uploading po ulit. And then, save. Hintayin po natin. Mag-a-appear po siya dito. Ayan. Ganun lang po.